Hi everyone, it's me Kunyang Diaries and welcome to my YouTube channel. So today is another day, another vlog. Kaya i-share ko sa inyo kung paano maglinis o magtanggal ng mga cat coats without using vacuum. So, hi guys. So, yan ang gagamitin natin, yung roller paper. Tawag ko dyan roller paper, pero hindi ko alam kung anong tawag dyan. Kaya ko siya tinawag na roller paper kasi yan, pag niro-roll mo siya, dyan didikit yung mga dumi-dumi, yung mga balahibo ng pusa. Yan ang ginagamit namin o ginagamit ko sa pagtanggal ng mga balahibo ng pusa o mga dumi-dumi kasi ewan ko bakit wala kaming vacuum dito. So, ayan, papakita ko sa inyo. Yung mga balahibo ay dumidikit sa papel na yan. Ayan. See? Ayan. So, everyday ko siya ginagawa guys. Everyday ako na naglilinis gamit yung roller paper na yan. So, it takes time kasi mano-mano mo siyang gagawin. Ayan. Kasi hindi pwede na hindi mo siya everyday na gagawin kasi yung balahibo dumadami, ganyan. Wala kaming vacuum, kaya tsaga-tsaga. Kaya hindi makapagtataka kung bakit dyan lumalaki ang aking braso. See? Ganyan. Yun ang salarin.
naman guys, yung ginagamit kong panlinis ay Dettol at saka yung tissue na yan. So, dalawang stand yan. Everyday ko din yan nililinis kasi marami yan siyang balahibo din dyan. Dahil dyan yung laging tambayan ng mga pusa ko. So, ayan, grabe yung struggle ko dyan kasi ginagamitan ko yan ng hagdan para makaakyat lang maabot yung taas. Tapos, ay basta grabe talaga. Ganyan ang mga kaganapan sa everyday life ko na paglinis. O, diba, may paluhod-luhod at tuwad-tuwad pa ako dyan. Kung ano-ano na lang ang posisyon o exhibition ang ginagawa ko dyan. Mailinis ko lang yan ng maayos. O, diba, struggle is real. So, kayo ba? May mga alaga din ba kayong hayop? Ano yung mga struggle nyo everyday sa paglinis nyo? Comment down below kung meron man. So that's it, pansit natapos din. Thanks for watching my video and see you in my next vlog. Thanks for watching. Bye!